Ito, this is good. So, number 3. Sige na, introduce yourself. Ang galing mo. Hello po, magandang gabi sa inyong lahat. Ako po pala si Shizuka. Sino ba yun? Ay, lagi kong kasama. Hello. Hi. Ay, Yo. Hello. Rap. Rap. Hello Live ka po. pa, Son? Meron pa yung live mo? Oo. Rap. Hello po, kamusta po kayo? Ayos lang Okay lang po. po. I'm 14 years old. How about you? 22 na po ako. Pasensya na po 22? kayo Ay, 25 na Ay. ako. Ako 22 din. Nakita niyo po ba si Nobita? Ay, Ay, gaya mo nga. si Kabuhos Damola. Isa pa nga? Kanina ko po kasi talaga hinahanap si Nobita. Eto pala si Nobita eh. Ay, si Sige, Chuka. siguraduhin mo, hindi scam to Nobita, andyan ka ba, Nobita? Galing nga. Wala si Nobita. Si Babalo Halika nandito, na, huwag ha? niyo na muna ako Ah. mikik. Gusto ko lang naman talaga maglaro. Babalo, ikaw ba yan? Ba't mo ako kilala, si Hindi, Chuka? Dati po kitang kapitbahay. Ay, ba't di tayo magkakalala? Kung alam ko lang, sinungkit ko na yung panty mo. Get in the car. Ito, this is good. So, number 3. Sige na, introduce yourself. Ang galing mo. Hello po, magandang gabi sa inyong lahat. Ako po pala si Shizuka. Hello po kayo. Ang cute mo. Atterance. Pwede ba kitang iuwi? Hello po kayo. Ang cute mo. Atterance. Pwede ba kitang iuwi? Maraming salamat. Umuwi ka na, baby. Hindi na ako sanay na wala. Galing Pasensya naman. na po kayo kung medyo madaldal ako. Okay lang, kasama naman natin si Damulag. Si number 2. Hindi ko naman po mangyari yung mga ganitong bagay. Ano si Doraemon? Si Doraemon? Kanina ko pa nga nahanap, baka sumama kay Dora. Ang makina na Dora. pampalaki ng Lord. Ay, Doraemon, nandiyan ka lang pala, Doraemon. Shizuka. Sabi ni nanay mo, bili kang toyo, ha? Huwag ka nga ganyan. Inutusan ka ni nanay mo. Lolo, pasensya ka na po, pero may ginagawa pa po ako. Pwede po bang ipaglipalipan muna natin yan? Anong gagawin nyo pa? Ano ba ginagawa mo, ha? Lagi ka na lang nagkukulog sa kwarto kung ano-anong pinipindot mo dyan. Kirap mo Pasensya din. ka na po. May mga bagay lang po talagang ako lang yung mga nakakaalam. Ay, ganun ba? Kilala mo si Mia Khalifa? Sino po yun? Yun po ba yung may salamin? Sino yun? Ano kilala niyo? Ex-girlfriend ni number 2. Wow, congratulations po. Isa ka pong pambihirang nilalang. Binabati po sa iyong tagumpay. Anong klaseng tagumpay yan, ha? Hindi ko alam yan, ha? Isang malaking karangalan ng iyong pagpupuri sa akin. May tao sa akin? Wait lang. Okay muna. Binapalit lang ako ng pistol lang ako. Sige. Okay lang yan, minsan talaga kailangan masaktan. Nagmumukhang tanga, tila ako lamang ang mag-isa. Ikaw lang kung gusto mo. Lagi. Buti na lang na-invite ko si Shua, no? Saan ba siya? Sa random? Maraming salamat sa imbita. Oo, dun sa world. In-game siya nun eh. Mm. Oo, in-game ka nun eh. Kakatuksan ko lang nagpitagid ako. Andun yung KJ.
Buti di ka natuson dito, baka iwan mo din kami. Hindi. Masyado na akong natuwa sa inyo. Mag-stay ako hanggang sa abot ng aking makakaya. Hindi ka na din mag-stay sa clan namin.